Eljan's Furious Chicken Farm. Magandang araw po, good day, may buntag mga migoy. Welcome sa ating YouTube channel, Bagitong uuma, featuring Kuya Eljan's Free Range Chicken Farm. Yan na po ang ating Rhode Island Red, 27 pieces, kakapisa lang po. Ang ating breeder po ay Rhode Island Red Dark Mahogany. Yan na po ang liliksi, sana po ay mabilis lumaki at hindi sakitin. Ayan na po, tatlong bilog. Yan mga migoy, ang ating Rhode Island Red Dark Mahogany. Lipat sa bagong tirahan. Gamit natin po ay 25 watts na frosted bulb. At yung beddings natin ay rice hull para iwas lamig. Napakadaling gawin po. At sana ay pagkadami sila para magamit natin para sa mga naghahanap ng mga organic na mga itlog. Sana makaproduce tayo. Yan na po sila, 27 pieces po. Sarili nating incubator, DIY incubator po ang gamit natin. Napaka-ekonomiya. Sana po ay dadami sila. Sa mga gustong pasukin ang ganitong negosyo, huwag kayong matakot. Ganyan talaga, wala namang mawawala kung simulan nyo. Nagsimula lang po tayo sa 4 na breeder, ngayon nagiging 8. Yan na po ang produkto natin. Unti-unti dumadami na sila, sana ay dadami pa. Yan na po ang ating Rhode Island Red Dark Mahogany, 27 pieces, bagong pisa.